Hi guys! So we are back again. Okay guys, so ngayon magagawa na tayo nung mga panghuli natin. Medyo dadamihan natin para syempre para mas marami tayong mahuli. So ito na. Kaya gawa na. Ayan, tuturo din namin sa inyo kung paano gawin. Madali lang naman to. Kung may kawayan kayo sa inyo, madali lang to. Tapos bumili na kayo tansi at kawil. Magagawa nyo na siya. So ayan. Ayan po, kawayan. Nakakuha na kaming kawayan. Tapos later. So hindi pa tapos yung ginagawa namin yung panghuli natin ng isda. So pero medyo madami na siya. So ito talaga yung kasi 'di ba kagabi trial lang nung gabi. Tapos ito na yung tunay. Ang tawag namin dito ay yung patoktok. Kahit payat lang siya, hindi siya basta mababali kasi nasunod siya pagka kahit malaki yung isda. Yari siya kasi sa balat ng kawayan. Yari siya sa kawayan yung magulang na yung kawayan niya. Kaya kahit malang isda Yung parte ng na ganun siya. Patulad ng ginagawang sawali. Yan nagagawa pa si Papa. Tudoy! Hindi pa tapos, marami pa to kasi siguro mga ilan pang gaganan, mga 50. Mga 50 pantaan. Siguro mga 50 tapos siguro kinabukasan pa namin to itataan kasi lalagyan pa namin to ng kawil mamaya at saka tansi. Bali papakita ko na lang sa inyo mamaya yung pagtapos na lahat-lahat. So ayan. Matagal din palang gawin. Para mukha lang siyang madali pero matagal siyang gawin. Pero matagal siyang pakikinabangan. Pero matagal 'to masira. Taon din 'to. Basta yung kawayan niya yung magulang. Tsaka hindi man basta na babali talaga. Depende din sa paggagawa. Pati ingatan niyo din talaga tapos minsan nawawala din yung pag malalaki yung isda, nabubunot 'to. Kailangan maganda din yung pagkakabugsak nyo. So ayun, mamaya ulit.
Bakit ay mamatay lang dito sa kagalan? Mamatay? Mamatay yung hangin na yan. Good morning guys. So kagabi sinubukan naming itaan yung aming ginawang pantaan na yung kung tawagin dito sa aming patoktok. So ngayon pupunta natin, titingnan natin kung nakahuli, kung effective nga ba yun. Nandito na kami ngayon sa gubat, papunta na kami. Ibang location naman yung pinunta namin kaysa nung una. So pupuntahan na natin, baka meron. Medyo tanghali na din eh. Baka kung may huli yun, baka makalpas na yun. So let's go. So guys, ito itong isa. May huli to pa. Nakita ko dito, may huli to. So ito, ayun o. Ito ayun o. May huli to. Ito ya. Tignan natin. Oh. May huli. Di ba? May huli. So, bali nagawa kasi namin, 22 pantaan pa lang yung ginawa namin. Dapat ang gagawin namin ay yung yan, mga 50 para mas madami. Kaso guys, ngayon kasi, dito sa amin, hindi pa ganun kalalaki yung isda, hindi katulad ng siguro next month, or siguro mga ilang buwan pa. Mga ilang buwan pa malalaki na to. Kaya pero maganda na rin to sinisimula namin, di ba? Ano lang naman eh, pang sarili lang, di man to panong benta eh. So ayan, pupunta pa natin yung iba. So guys, andito na tayo. Tingnan natin kung may huli. May huli pa? Ayun, may huli. Kasi nagad kaming huli. Pero maliit lang. Tingin? Ayun. Yan po, may huli. Pagkagayan Ito ba mga kasama ko? Ah! Dito naman tayo guys. May huli yan? Sabi. Huwag niyapakan mo. Babaliin. Okay. Pag natin. Ayan ulit. So ayun, may huli tayo dun. Malaki guys. Ha? Malaki-laki. Laki? Dalag. Dalag guys. Baba. No, bago. Wala, si Kuya Lolon. Ayan. Tingnan mo na isa. Dalag. Yan So guys. guys, pauwi na kami. So may huli tayo ngayon. Pero hindi naman siya ganun kadami. Tamang lang. Tamang pang ulam lang. Eto. Taran. Tapos yung ganyan lang kalaking yung maliit lang na yan. Pinapain namin siya sa sa ilog naman namin tataan na pang malaking isda naman.
Baka mapapalitan. So ayun. That's it. Tapos ano, yung dadagdagan namin yung aming pangtaan, tapos ano, doon kami mapunta sa kabilang kalsada doon. Mas malalaki na daw isda doon eh. So ayun. Thank you. Don't forget to subscribe. Cha